Ano siya, bali ko niyan ilagay tutugtugon. Squad sa imong kinabang. Sa imong kinabang. Good. Bagyo sa pag-isip mo. O sa nagtao, napapasala ang mga hero. Minsan nauubusan, minsan man nasusobrahan. Dahil ang tama sa imong sitwasyon, lagad akong tao lang, napapanood ba ng gana? Nakiulali ka sa imo, ako sa imo,
Ikaw